Rayo mga
malangkot ang belt kasi. Tapi may kanya ko. Yan. Ay, nakalay na kayo. O yan, di ka nang pinaralan. O hindi. Kunin mo rin naman ang bro sa pinrasa dyan. Marambong eh. Ninong makaral ka kayo ito? Oh, yan mo na. O ninong yung makaral? O muli lang. Ang makaral ka ngayon, hindi ka makaral. Nanong paborito yung subject? Mat ka nun, mat. Mat. Kung nagmoging mat, magaling ka rin nga na kaya. 1 plus 1. Ay, hindi mo lang. Plus 1. Galing ba? Kaya hindi pagda natin yung mga kaya madali nyo lang ang tingala. 2 plus 2. Oh! Kung ano mo pa si Mike? 95 times 95. Mag-iba kayo! Huwag maganda natin din. Yes, sir. O sige, mat ka na. Mat ka mat. Mat. Nung magaling naging mat, nan mo palagay mong matas yung mat? Plus o times? Anong matas? Multiplication, correct. Ali, matas ay addition. O in addition plus, ayan, dodoble yan, in times, triple yan, multiply. Matas ay addition. Times. Ayan. Patunayan din. 5 times 5. 25. 5 plus 5. 10. Oh, eh matas yung times. Parehong putang, over kami 15. Nakama mo ng class. 5 times 1. 5. 5 plus 1. 6. Alam mo yung class. Kaya mo, 6 ko. Okay, sabihin mo. May lamang kami 15, may lamang kami itong ito. Halito mong nakalang lamang inadisyon. Nung nakalang lamang mabisakan. Siyempre. O, 100,000 times 0. 0. 100,000 plus 0. 100,000. 100,000. Pilan lamang kumini? 100,000. Pilan? 100,000. Tamba! Kung wala ka lang, mamanang ang kanyo. Kaya ka na, kakanan mo. Gana! Amo ka niya ni Puli mo. Pilan yung 0, hindi nalang. Ito ko na. Pilan yan? Oh, magaling mo lang talaga ng anak. Pilan yung 0, hindi nalang! Adwa! Hindi nalang na kaya yung 0! Hoy! Ang motor naman tayo anak, hindi nalang na kaya yung 0 yan. Nakaya yan yung sulat kayo. Sige nalang. Hindi nalang. D-I-N-A-N-A-N. Dinanan mo. Pwede na yung 0, dinanan mo. Ninong paborito mong artista? Ya, ako. Favorite niya mo talaga may dahil. Ba't kinibat? Nino? Arnold Schwarzenegger. Kita na Terminator. Namar ko nakawan? Spell mo rin mo? Ay, hindi tanay ko na pala bulingin nila. Pinubuli mo? Coco lang. Na Coco? Provincial? Coco. Spell. Sino. Sabi mo Schwarzenegger? Ay, may bigla mo. Pag bigla mo yung talagang gawin na Coco, talagang Coco. O sige, unang talaga yung bilangan. Mamilang ka 1 to 10. 1 to 10. 1 to 10. Yeah. 1 to 10, dire-diretso. 1 to 10, dire-diretso. Sunod-sunod. Bakanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Balo mo pala, pabilang mo lang. Pabilang eh. Ayaw ko na bilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aba, magaling yan. Nanong katubinan 10? Jack, Queen, King, Harry, Alas, Oros, Copas, Pastos. Hoy, sali! Upa na ka rin! Hoy, kita ka na yung patubinan yung pulo eh. Sapo na yung re. Paong ko. Mga galing puli mo. Ika kabisado mo rin letra. Ilan na ito na lang yung alphabet? At walang 26. Nanong libutan ka rin alphabet? 11.
VWXYZ. Alphabet. Dahil parang nagbabaga. Bisa ka ulit ako na para makapagkapos ka eh. Tulungan mo rin yan. Mabilis. O, baliktad naman, mabilis. Ang baliktad. Kung mga namin yung baliktad nila sa ako. Teka ba naman baliktad? Oo, isa ko dito baliktad po. Isto nga baliktad mo rin ang pagkatay ng magandang kaya po rin ang palakpakan na rin. Dapat ka ko? Muli sa laban. Wala pa ka na. Agi mula baliktad. Sige. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Baliktad. J, Y, X, W, B, U, T, S, R, U, P, O, N, N, L, K, J, I, N, T, F, E, T, C, B, A. Bisa ka German? German. German. Narinig German in soft drinks. Sprite. In soft drinks in German. Sprite. Narinig German in soft drinks sa Marimula. Sprite. Ating Dubai. Ay, narinig ko pinag Dubai. Chinese Mandarin. Hindi. Narinig Chinese in Maya Pagini. Chowking hindi fun. Maya Pagini Chinese. Chowking hindi fun. Ay, dalam maging Diyos ka pa yan. Maya Payaba. Panjikan to. O, kamulaman mo rin. Makaya ka ha? Almo sa hindi. Wala nang pagpuan na. Narinig Chinese in Kaluguranda ka. Go away, G1. O, kasama na ka. Lubangan ka pala. O, wala ka pang pangan mo eh. Aturo ka, kaya ka, tututugan ka mamatay. Narinig Chinese in babae. May hiwa. Lorin. Kadina. In babae ng Chinese. May hiwa. Kadina. In lalaki ng Chinese. May haba. Mataba. Kapure na lalem. Bakla. Tupak! Munta ka tayo ng kapansanan na rin tao. Mamang yung pagsupa. PWD. Narinig Chinese in Bulag. Kapampangan talaga eh. Narinig Chinese in Makla. Ikaw lupa. Lupa. Narinig Chinese in Masakitansyan. Kalpang yaya. Narinig Chinese in Menos Pulpit. Bangin. O yung Menos Sarap. Bandot ka. Hapon, gasa ka. Uy. Uy. Ang gusto ka sir. Buro ah. O, gitu eh. Lupa yung mataso. Mga itinila ng hapon. Okay. Pero, Burmo. narinig hapon in Makwarta. Nakahonda. Makwarta in hapon. Nakahonda. In Kalulok in hapon. Nakaangkas sa Honda. Nang namakas sa wala. Alayan na niya din. Malagong babae in hapon. Kakuya ka ng te. Malagong babae in hapon. Kakuya ka ng te. O yung matsura babae in hapon. Ikane. Gusto matsura ka kuya? Sarilan niya. Matuang babae in hapon. Eh, kung panayakat ma. Matuang lalaki in hapon. O yan. Kaya ko yan. Marambol.
Yun ang yung hapon. Arahan kiki na ba? O tag na pandidilan? Kaya ka naman, nakikira yan yung dinatang. Baklakin ka mo. Tatabalis sa pag-asa pagkatago ba? Bukal magaling ka rin balikaran. Sige. Magkanta ko, huwag yung balikan. Sige, opo. Ay, kunin din po. Ay, kasi pare. At si Kapitan Jerry. Kap! Kumusta ko po? At yun kita, masabi rin pa Romel. I miss you po, Kap! I miss you. Ano na kayo sa tepo ito? May Romel. Delikat mo na, so ikata, ako ay isang anak mahirap. Mahirap anak isang ay ako. Ano mahirap anak isang ay ako? Ewan, kaya inaman ako balik na din na halimbawa, maragol. Ano mabalik na lang yung maragol? sabihan mo malaki. Malaki, maputi. Sabihan mo ito, maluto. Uy, nang maluto, maputi. Mataba. Mataba. Payat. Uy ka. May anak. Hindi nga. Nalim. Virgin. Siyempre. Ako ay isang anak mahirap. Halika. Ako ay isang anak ng milyonaryo. Kapera makuha na madalong. Love